Có tao mày không? Tao một question ng section ng pakat ko na buwan. Chalo. Tawag chalo siya magay. Okay, ang kaisa pag sana mo chunggo, kaisa pag sana mo chunggo. Tabuk chung je rojamong no rojamong ni thami dong mo. Rojamong ni benekino. Tamanay life ko kaya successful na hain sa katangin gay han. Damani gay rojamong ani je fasik rojamong ni habora different swing habka ani kaisa ni imang damani gay duet khairani. Abo successful thaga awan bagini dara bele ke hamai no. So khamja Kung gini. siya bala ka mo na. Magpada chung tewa siya bahagi urmotion bagay. Come on. Yafa. Mau bagay. Never wish you